Sa ating lahat mga kabayan, ngayon mayroon naman po akong ipapakita sa inyo yung Kia series. Ito mga kabayan ay palitan namin to ng mukha at saka yung makina ay palitan namin, yung makina na kubuta kasi pang ano to, pang kargada sa bukirin sa may-ari. Ito mga kabayan, Kia series 4x4 lang. Sa akin lang mga kabayan, lalo na sa mga bago pa lang nakapanood sa aking mga ginagawa o sa aking YouTube channel, ay sana'y huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at mag-pindot sa aking notification bell para lagi kayong update sa aking mga ginagawa mga kabayan. Ito ang kanyang loob mga kabayan. Yung likuran niya parte ay kinuha ko na kasi mahirap tanggalin yung cowl niya pag mayroon nakaharang dito. Yun ang kanyang makina. Binili ko ito sa may-ari na naghalaga ng 60 plus siguro yata yung estimate ko. Yun. Ito na ang kanyang likuran. Kaya yun ko lang po binaklas to. Marami ng bulok-bulok ko. Palitan ko pa ito ng ano, yung flooring dito mga kababayan. Ang sa akin lang, subaybay lang kayo mga kabayan, kay paglabas nito iba na ang mukha na to. Sige mga kabayan, mag-umpisa na tayong magbaklas.
Anay dako dai. Oh, yun na mga kababayan, ang resulta na naalis na yung kanyang cowling. Pasensya na po kayo mga kababayan kasi ang tagal ko nakapag-upload sa aking YouTube channel. Kung gusto nyong manood sa iban pang mga parte sa ginagawa ko sa Blue Up, ninyo panoorin sa Dudong Brooks. Yan kayo makapanood sa iba pang mga parte sa ginagawa ko mga kababayan. So, pasensya ulit ha, pasensya na yung sa inyong lahat. At yun lang ang ipakita ko sa inyo. O yan mga kababayan, oh. Tanggalin ko pa yan, yung sa likuran niya parte. Wag lang kayo magsawa na magsubaybay, panoorin na ninyo mga kababayan. O yan kanya mga kababayan. Mayroon pa yung part 2 o kasi mataas yung video nga ginagawa natin. Okay, sige mga kababayan.